Hey, what's up mga ka-adventure? Andito na po ang pangalawang update sa pinapatuyong Christmas Village or Silaw-Silaw dito sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, na ikabit na nila ang lahat ng mga kampanang puti sa may taas ng puno. So yan mga ka-adventure, ito po yung mga karagdagang nilagay nila. At nakaready na rin po ang ating giant Christmas tree upang ito'y pailawin. Bali, dalawang giant Christmas tree po ang lalagay nila dito mga ka-adventure. Tara, pasok tayo sa loob mga ka-adventure. Silipin at tignan natin kung ano yung ginagawa nila sa loob ng plaza. Ayun o mga ka-adventure, ang ganda! Bali, kasalukuyan po nilang inaayos at saka nilalagyan ng design yung mga castle at saka bahay-bahay. At saka ito na rin po yung update natin mga ka-adventure doon sa ating panel. At maya-maya po yung ating tignan at lapitan kung anong mga pagbabago nilagay nila. Abalang-abala ang lahat mga ka-adventure, oh. Bali, buong plaza ng Calasiao po ang lalagyan nila. Abay, bonggang-bongga po ang pasabog ng Calasiao ngayon mga ka-adventure. Abay, excited na ang lahat. Ditong banda mga ka-adventure, mayroon po tayong nakita dito, oh. Parang lalagyan ng mga bulaklak at saka mga pailaw. Abay, parang magliliwanag at saka magmumukadkad ang plaza ng Calasiao na ito. Sana all! Pakitag at pakishare na lang tong video mga ka-adventure. Pamention na rin po ang inyong mga kakilala dahil sa may November 28 mga ka-adventure ang grand opening nito at papailawin. Tara mga ka-adventure, silipin po natin yung tunnel. Ay wow mga ka-adventure, bongga! Ayun o, namumukadkad sa ganda. Ang daming mga iba't ibang klase at kulay ng bulaklak. Papasok pa ng Christmas Village ba ito o di kaya na may Encantadia? Abay, napakaganda talaga ito mga ka-adventure, oh. Entrance pa lang, mapapawaw ka na. Ay, sana all! Abay, pag nasa loob tayo dito mga ka-adventure, pakiramdam natin tayo nasa loob ng malaking garden. Oh my God! Wow! Kayayain na natin ang ating mga kapamilya, kabarkada, kapuso, mga katropa, kaklase dito sa may Christmas Village ng Calasiao. Papalo lang ang ating page mga ka-adventure dahil sa mga susunod na araw bibigyan ko pa kayo ng update sa mga bagong kaganapan na nilalagay dito sa may Christmas Village ng Calasiao. Lalong lalo yung tulay namin mga ka-adventure, lalagyan din nila ng pailaw. At syempre mga ka-adventure, kung napasyal naman lang kayo sa may Calasiao, huwag nyo na rin kalimutang pumunta o magsimba sa aming simbahan at bumili ng puto ng mga pasalubong. Sino nga mga ka-adventure, maraming salamat sa manonood. Abang-abang na lang po sa mga susunod na update. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam!